My Veshias, it's me again, your Veshkada, and welcome back to my freaking channel. Andito ako sa favorite spot ko kasi nanonood kami ng nag-harvest ng palay, and this is the modern way of harvesting ng palay, you know. May ipapakita ko sa inyo. So I'm with my non-biological sister, this one. Lapitan natin, my Veshias. First time ko nakakita ng ganito, yung modern way of harvesting palay, you know. That machine, ayan. Kasi dati, it was manual. So, medyo nakakapagod. Nakakapagod ang pag-harvest ng palay before. Kasi kailangan gumamit ng ng bolo or garat, ampot. Anong tawag? Di ko alam kung anong tawag sa ginagamit nila. I don't know the Tagalog term. Basta ginaganon, ginaganon. Pak, ganon. It was really hard. Sabi ko, ayan na siya, ayan na. So, that spinning metal thingy, yan yung kumukuha ng buwan ng palay, and then diretso sa sako. Ayan yung sako, ayan. Yan, diretso na siya. Diba? Ang perfect. Yun nga lang, ang problema is yung mga magsasaka, hindi ko mabanggit. Ang problema, wala na silang income kasi machine na ang gumagawa. So ito na yung niya, yung nangyari. This one. Ayan na, ayan. Ayan nangyayari. Nadaanan na niya. So, yan. Just an FYI, my Veshias, hindi sa amin itong palay na to. Okay, baka isipin nyo sa amin to. So, tinanong ko yung may-ari ng palay kung magkano yung bayad nila sa nag-harvest na yan, yung machine na yan. Sabi niya, sa 10 sacks, sa kanila is 1, isang sako. Hindi na masama. Kasi daw, sabi ng pinsan ko, magkano nga yung pag isang sako ng ng palay, magkano? 100 plus. Nag-average siya ng ng 100 plus. Minsan daw maabot ng 2K, di ba? Ayan na siya, ayan siya. Yung sinasabi ko na Ay! Ayan. It's exciting! Ayan that's spinning metal. Kasal! So kapag puno na yung palay, yung sako, ayan. Ay, matik siya na ayan nahuhulog. Bigaga na talaga, beshi yan.
Saya, di ba? Against the lights. Ay, nag-stop. So, I think it's their lunch. O hindi. Hindi pa. Halina kayo! Parang gusto kong sumakay. Kaso nahiya ako. Nahiya ako mag-ask permission. Medyo malapit na. Ay, ito na lang last part. Last part na to. Ito, di ba? Parang po? Oh. Ay, kalawin sa kabaw. Yan. Dinadala nila doon sa sa main road. Doon, banda. Para easy to catch na lang. Easy to catch. Kasi, kinukuha yan ng ng malaking truck. Tapos ibibenta. So that's just about it, my besties. Tapos na sila mag-harvest ng palay. Dati, umaabot ng ng maximum of 2 days. Kasi nga, manual. Yun, ginagamitan ng ano ba kasi ang garab sa sa Tagalog? Nainis ako. Ang dami kong hindi alam na term sa Tagalog. As in, ito, natapos nila ng more or less 1 hour kasi nga machine, di ba? Yun nga lang, ang sad part is yung mga farmers, just like what I have said, wala na silang income kasi dati binabayaran ang mga tao para mag-harvest ng palay. So ngayong dumating na yung machine na yan, yung mechanical thing na yan, wala na, kubuta. wala nang income yung mga tao. So, ang income na lang nila is dadalhin yung kariton na ginuguyod ng karabaw, dadalhin lang nila doon. Ang bayad is, I think, per sack. Per sack ata. Sak. Yeah, so, anyway, my besties, thank you so much for tuning in. Hope you enjoyed. Nangati yung pa ako sa pagtakbo-takbo ko dyan sa basakan ni Nana. Once again, it's your best canal, reminding you to be happy all the time. I'll see you on my next freaking provincial vlog. Bye!